Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Napakalaking bagay po ng tulong-tulong. Napakalaking bagay na pag may na ganitong nangyari, sama-sama yung mga tao, mayaman, mahirap. Pag-asa at bagong tahanan handog sa mga pamilyang nasunugan sa Santo Tomas. Pag-improvean tayo pa dapat aliwa mo kayong school, dapat ka rin backyard ka rin kaya kayong estudyante, kaya ka rin lang bibali-bali. Kilalanin ang mga paaralang nagwagi sa school garden competition sa Lawiga. Sure yung makadepende kung pag-aralan yung ngayon. Kung nating attitude yung kung pamag-aral yung ngayon. At yun na kayong kay college, focus na kayo dapat for your future. 600 at walang guagwaenyo nagpasalamat sa Educational Financial Assistance ng Kapitolyo. Tapong libreng anti-rabies, Kenny Booking Barangay Hall, idarayo po rin sese yung aso Kenny. At house-to-house rabies vaccination ng Kapitolyo umarangkada sa bayan ng Minalin. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, pag-asa hatid ng mga bagong tahanan ang handog sa mga nasunugan sa bayan ng Santo Tomas. January 7, 2025, nang mabigla ang lahat sa paglagablab ng gahiganting apoy sa magkakatabing bahay sa Purok 5, Barangay San Bartolome, Santo Tomas. Higit 20 pamilya ang nawalan ng tirahan matapos matupok ng apoy. Isa sa kanila, ang pamilya ni Aling Aniseta Bahog. Yung kapitbahay namin, habang naglalaba ako, nagbabanlaw, tinawag niya ako na may tunog. Di ako naman, lumabas ako, parang titingnan ko kung saan banda yung tunog. Kaso lang paglabas ko, ma'am, nakita ko yung apoy tumaas naman. Parang hindi ko mapel na yung pagkasunog sa bahay ko, parang hindi ko, iyak na lang iyak ako dahil hindi ko alam kung saan kami titira. Sa tala ng Provincial Social Welfare and Development Office, aabot sa higit 20 pamilya o mahigit 100 individual ang naapektuhan sa sunog. Pero napawi ang lahat ng hinagpis. Dahil tila nabigyan sila ng second chance sa kanilang brand new home. Panibagong pag-asa para kina Lola Aniseta at iba pang mga nasunugan na pamilya. Itinayo ang Progreso Community Housing Project Phase 1 sa loob ng 1.3 hektaryeng lupa sa Barangay San Bartolome na donasyon ng Sambo family. Nagtulong-tulong naman ang Kapitolyo, munisipyo, mga negosyante, NGOs at iba pang pribadong sektor upang may sakatuparan ng proyekto. Naglaan ng Kapitolyo ng Pampanga ng kalahating milyon para sa inisyal na pagpapatayo ng mga bahay. Samantala, nag-donate naman ng 5 housing units na nagkakahalaga ng higit 1 milyong piso ang negosyanteng si Rodolfo Pineda na asawa ni Governor Lilian Nani Pineda. Napakalaking bagay po ng tulong-tulong. Napakalaking bagay na pag may na ganitong nangyari, sama-sama yung mga tao, mayaman, mahirap, nagko-contribute, di po ba? So dapat po ganun, lalo na po ngayon, meron po tayong inaharap na crisis, baka po maubusan tayo ng fuel, ng gasolina. So kailangan po i-prepare natin yan. Mag-prepare po rin tayo. Dapat kung sino yung wala, tutulong pa rin tuloy-tuloy yung pagtulong, pagkakaisa, para po lahat masaya. Pilipino lang tayo, Kapampangan tayo, kung meron bang Tagalog, pero isa lang po tayo.
Aabot sa 28 hanggang 30 square meters ang bawat bahay na ipinagkaloob sa mga benepisyaryo. Meron itong sariling banyo, kusina at double-deck bed. Nangako naman ng LGU ng Santo Tomas na tutulong ito sa pagpapatitulo ng lupaing kinatitirikan ng mga bahay ng mga residente. Isa ho sa mga kondisyones nung i-donate natin ang 1,300 square meters na lupa na to sa LGU ng Santo Tomas, nilagay ho natin kondisyones doon. Isa sa mga kondisyones ay ang gagastos po ang bayan ng Santo Tomas para mapatitulo ang mga lupang ito, ang mga bahay na to. So, maglalano ngayon sa susunod na taon ang ating munisipyo, ang ating sangguniang bayan ng pondo nang sa gayon ay mapatitulan lahat ang mga bahay na to. Sobrang tulong. Malaking walang puas ng pagpasalamat ko kay Gob, Nanay Pineda at saka sa asawa niya, lalo na kay Mayor, sa lahat ng tumutulong, na mga staff, na sa mga vlogger, na mga pulis, na tumutulong, lahat mga guardians tumutulong sa amin, iba-ibang barangay, may tumutulong sa amin. Malaking pasalamat na walang puas na pasalamat dahil nakakaroon kaming bahay ng ganito, hindi namin na-expect na mabigyan kaming tahanan na ganito. Bukod sa pabahay, nagkaroon din ng playground ang community housing para sa mga bata. Bawat household ay may pabitbit ding kalahating kilo ng bigas mula sa Kapitolyo at tuwalya naman mula sa LGU. Sa kabila ng trahedyang pinagdaanan, muling bumangon ang mga pamilyang naapektuhan ng sunog. Bitbitang bagong pag-asa at panibagong simula ng kanilang mga bagong tahanan. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao. Kilalanin naman ang mga paaralan na nagwagi sa School Garden Competition. Kinilala ang sipag at malasakit ng mga mag-aaral sa ginanap na School Garden Competition Awarding Ceremony sa pangunguna ng Provincial Government of Pampanga. Katuwang ang tanggapan ni former President at ngayon Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo at ang Department of Education Schools Division of Pampanga. Pinangunahan ni Governor Lilia Nanay Pineda, Vice Governor Dennis Delta Pineda at former Congressman Mikey Arroyo kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan at deputy officials ang paggawad ng parangal sa mga natatanging paaralan. Balo ko aliya kitang premyo Balo ko na ang in-effort yun. Aliwa mo ngayon contest sa ini. Sana pag-improvean tayo pa dapat aliwa mo kayong school, dapat ka rin backyard ka rin kayong estudyante, kayong ka rin lang pibali-bali. Lalo na ngayon yung titamong crisis at dapat itang isipan tamo itang food security. Sa municipal level, kinilala ang mga sumusunod. Sa high school level, pinarangalan ang mga natatanging paaralan. Itinanghal namang congressional level winners ang San Francisco Elementary School at Florida Blanca National Agricultural School na nakatanggap ng tig 70,000 na premyo habang ang mga municipal winners ay nakatanggap ng tig 30,000 pesos. Target namin dito yung proyekto na kung paano tayo makakatulong sa komunidad, sa mga estudyante na kung saan ang feeding program dito nakasalalay yung kalusugan ng mga bata sa pagtatanim ng mga gulay. Namukuntangi ang Florida Blanca National Agricultural School dahil sa kanilang maayos at napapanatiling hydroponics greenhouse at malawak na uri ng mga pananim. Samantala, ipinakita ng San Francisco Elementary School ang malikhain na paggamit ng mga bakanting lupa sa paaralan bilang mga hardin. Kasabay ng aktibong pakikipagtulungan sa Barangay Council, mga kababaihan sa komunidad at School PTA kung saan lahat ng antas ng mga mag-aaral ay aktibong nakikilahok sa pagtatanim. Tapos po kaming nagpapasalamat lalo na sa project na to na ginawa ng ating gobernador, si Nanay Lilia Pineda,
And of course, kasama yung ating districts, ating congresswoman, Gloria Macapagal Arroyo, at siyempre yung aming SDS, si Sir Romeo Alip, at sa mga lahat ng mga may kaugnayan sa proyektong ito. Kami po ay lubos na nagpapasalamat at masaya. Kahit papaano, nakita namin yung aming kapaguran na tama lang pala. Patunay ang tagumpay ng mga paaralang ito na ang simpleng pagtatanim ay may malaking ambag sa paghubog ng responsableng kabataan at sa paglikha ng mas malusog at mas mabuti ang kinabukasan para sa Pampanga. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Pinal na ang mga detalye para sa paglulunsad ng Lawyer of the Day Initiative o LODI o Legal Aid Desk sa Provincial Capital matapos ang pagpupulong sa pagitan ng Integrated Bar of the Philippines Pampanga Chapter at ni Governor Lilian Nanay Pineda noong March 23. Kasabay nito, isinagawa na rin ang pagtatatag ng LODI Desk sa iba't ibang lungsod at bayan sa Pampanga upang higit pang mapalawak ang akses sa hustisya para sa mga kwalipikadong benepisyaryo, gayon din ang pagbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga abogado na makasunod sa Unified Legal Aid Service. Ipinahayag din ng pamahalang panlalawigan ng kanilang pangakong maglaan ng bus para sa proyektong Legal Aid on Wheels na magdadala ng serbisyong legal sa mga liblib at malalayong lugar sa lalawigan. Nakipagdialogo si DILG Secretary John Vic Remulla sa mga lider ng Korean community at mga opisyal ng law enforcement sa Marriott Hotel noong March 25 upang talakayin ang usapin sa kapayapaan at kaayusan. Dumalo sa pulong sina Korean Community Association for Central Luzon President Jongphil Choi at Han Group Chairman at CEO na si Dai Sikhat. Gayon din si Clark Development Corporation President and CEO Attorney Agnes VST Devanadera, Police Regional Office 3 Director Brigadier General Jess Mendez, Pampanga Police Director Colonel Eugene Marcelo at Angeles City Police Director Colonel Joselito Villarosa Jr. Nakatuon ang talakayan sa pagpapalakas ng mga hakbang sa seguridad at pagpapaigting ng koordinasyon ng mga ahensya upang matiyak ang kaligtasan ng mga dayuhang mamamayan at mapanatili ang kaayusan ng publiko sa lugar. Pinaigting ang serbisyong medikal sa Jose Bill Lingad Memorial General Hospital matapos magbukas ng Reprocessing Unit for Medical Devices o RUMED at Medical Oxygen Generating Plant. Layunin nitong mapabuti ang kaligtasan ng pasyente at maiwasan ang impeksyon habang kayang mag-produce ng MOGP ng hanggang 99.5% purong oxygen o 400 hanggang 500 na tangke kada araw. Ayon kay Dr. Montserrat Chichoco, nais sa katuparan nito sa tulong ng Internal Revenue at suporta ng Department of Health. Higit 600 gogoenyo naman ang nagpasalamat sa Educational Financial Assistance ng Kapitolyo. Aabot sa 600 at 8 iskolar mula sa Guagua ang nakatanggap ng Educational Financial Assistance mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Taos-pusong nagpasalamat ang mga kabataang benepisyaryo sa ayuda na makatutulong sa kanilang pag-aaral at pang-araw-araw na gastusin sa eskwela. Nanguna sa mamamahagi ng tig 4,000 pesos educational assistance si Vice Governor Dennis Delta Pineda kasama sina 2nd District Board Member Attorney Claire Lim at Provincial Librarian Jasmine Cordero na nagpaabot ng mensahe ng patuloy na suporta ng Kapitolyo sa sektor ng edukasyon. I-future yung makadepende kung pag-aralan yung ngayon. Kung nating attitude yung pag-mag-aral yung ngayon. At yun na kayong kay college, focus na kayo dapat for your future. Kasi kaya mag-aral kayo, yan yung susi. Edukasyon yung susi yung kahirapan. Binigyan din ni Vice Gov Delta na ang pagpapahalaga sa edukasyon ay pamumuhunan para sa mas matatag at mas magandang kinabukasan ng bawat Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. House-to-house rabies vaccination ng Kapitolyo umarangkada na sa bayan ng Minalin. Ako ay mayroong alagang aso na maganda. Isinagawa ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga ang house-to-house rabies vaccination
sa Barangay Santa Catalina sa bayan ng Minalin bilang bahagi ng paggunita sa Rabies Awareness Month ngayong Marso. Natin tapong libreng anti-rabies, Kenny Puking Barangay Hall, idalayo po rin sese yung aso Kenny. Sa inisyatibo ni na Governor Lilia Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda, pinangunahan ng Provincial Veterinary Office ng Pampanga ang libreng pagbabakuna upang mas mailapit ang serbisyo sa mga residente. Ay magandang maraming masisave na buhay kasi pag nakagat ka ng aso, merong posibilidad na maano ka sa rabies. So malaking tulong itong ginawa nyo. Tinatayang nasa 200 aso at pusa ang target na mabakunahan sa naturang barangay upang maprotektahan laban sa rabies at maiwasan ang pagkalat nito sa komunidad. Bahagi ito ng Animal Rabies Prevention and Control Program ng Kapitolyo at saklaw nito ang libreng bakuna at dog population control sa iba't ibang munisipyo ng lalawigan. Patuloy pa rin ang pagbabakuna lalo na sa mga lugar na may naitalang active rabies cases. At ayon sa PVET, ang rabies vaccine na ito ay may bisa ng 1 taon, kaya inirerekomenda ang taunang pagbabakuna. Dahil target ng pamalang panalawigan na mabakunahan ng hindi bababa sa 70% ng dog population upang makontrol ang rabies. Dakal po salamat, Gob. Dakalas salamat po kay kayo, Gob. Dakal po salamat ka rin pong man-injection na yaso. Pasalamat kayo po, di natangla po kiti. Bakan tare po nga tao. Tasla po ka rin manginis po nga. Salamat po, Nanay. Para sa ligtas na komunidad, hinihikayat ang mga residente na babakunahan ang kanilang mga alagang hayop. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungkal. Babala mula sa DSWD Field Office 3, may kumakalat na peking text message na nag-aalok ng 3,000 pesos cash relief assistance. Ito ay scam at hindi konektado sa ahensya. Pinapayuhan ng publiko na huwag mag-click ng kahinahinalang links at huwag magbigay ng personal o pinansyal na impormasyon. Hindi gumagamit ang DSWD ng random text blast o clickable links para sa ayuda. Kung nakatanggap ng ganitong mensahe, agad itong burahin at makipag-ugnayan lamang sa opisyal na DSWD channels para sa tamang impormasyon. Magkakaloob naman ng Beauty Derm Group, Contribute Foundation at Rotary Club of Balibago ng libreng full tank para sa 100 delivery riders at tricycle drivers bilang tulong sa kanilang pang-araw-araw na biyahe. Bukas ito sa mga aktibong riders at drivers basta may valid ID at proof. Magparehistro bukas, March 28, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon sa Beauty Derm Headquarters, first come first serve basis. Ang claiming naman ay bukas din, March 28, mula alas 4 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi sa Sea Oil Santo Domingo, Angeles City. Magpapatupad ng mas maikling operating hours ang SM City Pampanga, Robinson Star Mills at Marquee Mall kaugnay ng idineklarang National Energy Emergency. Kapag weekdays, 11 a.m. hanggang 9 p.m. lang. Pag weekends naman, alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Ipapatupad din ito sa iba pang branches sa Pampanga, kabilang ang SM City San Fernando Downtown, SM City Telebastagan, SM City Clark at Robinsons Angeles. Matatandaang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order No. 110 noong March 25 na nagdedeklara ng State of National Energy Emergency dahil sa banta sa supply ng enerhiya dulot ng tensyon sa Middle East. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga. Kaluguran na ka.
Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Napakalaking bagay po ng tulong-tulong. Napakalaking bagay na pag may na ganitong nangyari, sama-sama yung mga tao, mayaman, mahirap. Pag-asa at bagong tahanan handog sa mga pamilyang nasunugan sa Santo Tomas. Pag-improvean tayo pa dapat aliwa mo kayong school, dapat ka rin backyard ka rin kayong estudyante, kayong karelang pibali-bali. Kilalanin ang mga paaralang nagwagi sa school garden competition sa Lawiga. Sure yung makadepende kung pag-aralan yung ngayon. Kung nating attitude yung pag-pamag-aral yung ngayon. At sure na kayong kayong college, focus na kayo dapat for your future. 608 gwagwaenyo nagpasalamat sa Educational Financial Assistance ng Kapitolyo. Tapong libreng anti-rabies, Kenny Puking Barangay Hall, idarayo po rin sese yung aso Kenny. At house-to-house rabies vaccination ng Kapitolyo umarangkada sa bayan ng Minalin. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, pag-asa hatid ng mga bagong tahanan ang handog sa mga nasunugan sa bayan ng Santo Tomas. January 7, 2025, nang mabigla ang lahat sa paglagablab ng gahiganting apoy sa magkakatabing bahay sa Purok 5, Barangay San Bartolome, Santo Tomas. Higit 20 pamilya ang nawalan ng tirahan matapos matupok ng apoy. Isa sa kanila, ang pamilya ni Aling Aniseta Bahog. Yung kapitbahay namin, habang naglalaba ako, nagbabanlaw, tinawag niya ako na may tunog. Di ako naman, lumabas ako, parang titingnan ko kung saan banda yung tunog. Kaso lang paglabas ko, ma'am, nakita ko yung apoy tumaas na. Parang hindi ko mapel na yung pagkasunog sa bahay ko, parang hindi ko, iyak na lang iyak ako dahil hindi ko alam kung saan kami titira. Sa tala ng Provincial Social Welfare and Development Office, aabot sa higit 20 pamilya o mahigit 100 individual ang naapektuhan sa sunog. Pero napawi ang lahat ng hinagpis dahil tila nabigyan sila ng second chance sa kanilang brand new home. Panibagong pag-asa para kina Lola Aniseta at iba pang mga nasunugan na pamilya. Itinayo ang Progreso Community Housing Project Phase 1 sa loob ng 1.3 ektaryeng lupa sa Barangay San Bartolome na donasyon ng Sambo family. Nagtulong-tulong naman ang Kapitolyo, munisipyo, mga negosyante, NGOs at iba pang pribadong sektor upang may sakatuparan ng proyekto. Naglaan ng Kapitolyo ng Pampanga ng kalahating milyon para sa inisyal na pagpapatayo ng mga bahay. Samantala, nag-donate naman ng 5 housing units na nagkakahalaga ng higit 1 milyong piso ang negosyanteng si Rodolfo Pineda na asawa ni Governor Lilian Nani Pineda. Napakalaking bagay po ng tulong-tulong. Napakalaking bagay na pag may na ganitong nangyari, sama-sama yung mga tao, mayaman, mahirap, nagko-contribute, di po ba? So dapat po ganun, lalo na po ngayon, meron po tayong inaharap na crisis, baka po maubusan tayo ng fuel, ng gasolina. So kailangan po i-prepare natin yan. Mag-prepare po ulit tayo. Dapat kung sino yung wala, tutulong pa rin tuloy-tuloy yung pagtulong, pagkakaisa, para po lahat masaya.
Pilipino lang tayo, Kapampangan tayo, kung meron bang Tagalog, pero isa lang po tayo. Aabot sa 28 hanggang 30 square meters ang bawat bahay na ipinagkaloob sa mga benepisyaryo. Meron itong sariling banyo, kusina at double-deck bed. Nangako naman ng LGU ng Santo Tomas na tutulong ito sa pagpapatitulo ng lupaing kinatitirikan ng mga bahay ng mga residente. Isa ho sa mga kondisyones nung i-donate natin ang 1,300 square meters na lupa na to sa LGU ng Santo Tomas, nilagay ho natin kondisyones doon. Isa sa mga kondisyones ay ang gagastos po ang bayan ng Santo Tomas para mapatitulo ang mga lupang ito, ang mga bahay na to. So, maglalaan ho ngayon sa susunod na taon ang ating munisipyo, ang ating sangguniang bayan, ng pondo nang sa gayon ay mapatitulan lahat ang mga bahay na to. Sobrang tulong. Malaking walang puas ng pagpasalamat ko kay Gob, Nanay Pineda at saka sa asawa niya, lalo na kay Mayor, sa lahat ng tumutulong, ng mga staff, na mga vlogger, na mga pulis, na tumutulong, lahat mga guardian, tumutulong sa amin, iba-ibang barangay, may tumutulong sa amin. Malaking pasalamat na walang puas ng pasalamat dahil nakakaroon kaming bahay ng ganito, hindi namin na-expect na mabigyan kaming tahanan na ganito. Bukod sa pabahay, nagkaroon din ng playground ang community housing para sa mga bata. Bawat household ay may pabitbit ding kalahating kilo ng bigas mula sa Kapitolyo at tuwalya naman mula sa LGU. Sa kabila ng trahedyang pinagdaanan, muling bumangon ang mga pamilyang naapektuhan ng sunog. Bitbitang bagong pag-asa at panibagong simula ng kanilang mga bagong tahanan. Para sa Balita Pampanga, Luis Rotao. Kilalanin naman ang mga paaralan na nagwagi sa School Garden Competition. Kinilala ang sipag at malasakit ng mga mag-aaral sa ginanap na School Garden Competition Awarding Ceremony sa pangunguna ng Provincial Government of Pampanga. Katuwang ang tanggapan ni former President at ngayon Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo at ang Department of Education Schools Division of Pampanga. Pinangunahan ni Governor Lilia Nanay Pineda, Vice Governor Dennis Data Pineda at former Congressman Mikey Arroyo kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan at deputy officials ang paggawad ng parangal sa mga natatanging paaralan. Balo ko aliyakit ang premyo Balo ko na ang in-effort yun. Aliwa mo ngayon contest sa ini. Sana pag-improvean tayo pa dapat aliwa mo kayong school, dapat ka rin backyard ka rin kayong estudyante, kayong ka rin lang bibali-bali. Lalo na ngayon yung tamong crisis at dapat itang isipan tamo itang kay food security. Sa municipal level, kinilala ang mga sumusunod. Sa high school level, pinarangalan ang mga natatanging paaralan. Itinanghal namang congressional level winners ang San Francisco Elementary School at Florida Blanca National Agricultural School na nakatanggap ng tig 70,000 na premyo habang ang mga municipal winners ay nakatanggap ng tig 30,000 pesos. Target namin dito yung proyekto na kung paano tayo makakatulong sa komunidad, sa mga estudyante na kung saan ang feeding program dito nakasalalay yung kalusugan ng mga bata sa pagtatanim ng mga gulay. Namukod-tangi ang Florida Blanca National Agricultural School dahil sa kanilang maayos at napapanatiling hydroponics greenhouse at malawak na uri ng mga pananim. Samantala, ipinakita ng San Francisco Elementary School ang malikhain na paggamit ng mga bakanting lupa sa paaralan bilang mga hardin. Kasabay ng aktibong pakikipagtulungan sa barangay council, mga kababaihan sa komunidad at school PTA kung saan lahat ng antas ng mga mag-aaral ay aktibong nakikilahok sa pagtatanim. Tapos po kaming nagpapasalamat lalo na sa project na to
na ginawa ng ating gobernador, si Nanay Lilia Pineda, and of course kasama yung ating districts, ating congresswoman, Gloria Macapagal Arroyo, at siyempre yung aming SDS, si Sir Romeo Alip, at sa mga lahat ng mga may kaugnayan sa proyektong ito. Kami po ay lubos na nagpapasalamat at masaya kahit papaano nakita namin yung aming kapaguran na tama lang pala. Patunay ang tagumpay ng mga paaralang ito na ang simpleng pagtatanim ay may malaking ambag sa paghubog ng responsableng kabataan at sa paglikha ng mas malusog at mas luti ang kinabukasan para sa Pampanga. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Pinal na ang mga detalye para sa paglulunsad ng Lawyer of the Day Initiative o LODI o Legal Aid Desk sa Provincial Capital matapos ang pagpupulong sa pagitan ng Integrated Bar of the Philippines Pampanga Chapter at ni Governor Lilia Nanay Pineda noong March 23. Kasabay nito, isinagawa na rin ang pagtatatag ng LODI Desk sa iba't ibang lungsod at bayan sa Pampanga upang higit pang mapalawak ang akses sa hustisya para sa mga kwalipikadong benepisyaryo, gayon din ang pagbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga abogado na makasunod sa Unified Legal Aid Service. Ipinahayag din ng pamahalang palalawigan ng kanilang pangako maglaan ng bus para sa proyektong Legal Aid on Wheels na magdadala ng serbisyong legal sa mga liblib at malalayong lugar sa lalawigan. Nakipagdialogo si DILG Secretary John Vic Remulla sa mga lider ng Korean community at mga opisyal ng law enforcement sa Marriott Hotel noong March 25 upang talakayin ang usapin sa kapayapaan at kaayusan. Dumalo sa pulong sina Korean Community Association for Central Luzon President Jong Phil Choi at Han Group Chairman at CEO na si Dai Sikhat. Gayon din si Clark Development Corporation President and CEO Attorney Agnes VST Devanadera, Police Regional Office 3 Director Brigadier General Jess Mendez, Pampanga Police Director Colonel Eugene Marcelo at Angeles City Police Director Colonel Joselito Villarosa Jr. Nakatuon ang talakayan sa pagpapalakas ng mga hakbang sa seguridad at pagpapaigting ng koordinasyon ng mga ahensya upang matiyak ang kaligtasan ng mga dayuhang mamamayan at mapanatili ang kaayusan ng publiko sa lugar. Pinaigting ang serbisyong medikal sa Jose Bill Lingad Memorial General Hospital matapos magbukas ng Reprocessing Unit for Medical Devices o RUMED at Medical Oxygen Generating Plant. Layunin nitong mapabuti ang kaligtasan ng pasyente at maiwasan ang impeksyon habang kayang mag-produce ng MOGP ng hanggang 99.5% purong oxygen o 400 hanggang 500 na tangke kada araw. Ayon kay Dr. Montserrat Chichoco, nais sa katuparan nito sa tulong ng Internal Revenue at suporta ng Department of Health. Higit 600 Gogwaenyo naman ang nagpasalamat sa Educational Financial Assistance ng Kapitolyo. Aabot sa 600 at 8 scholar mula sa Guagua ang nakatanggap ng Educational Financial Assistance mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Taos-pusong nagpasalamat ang mga kabataang benepisyaryo sa ayuda na makatutulong sa kanilang pag-aaral at pang-araw-araw na gastusin sa eskwela. Nanguna sa mamamahagi ng tig 4,000 pesos educational assistance si Vice Governor Dennis Delta Pineda kasama sina 2nd District Board Member Attorney Claire Lim at Provincial Librarian Jasmine Cordero na nagpaabot ng mensahe ng patuloy na suporta ng Kapitolyo sa sektor ng edukasyon. I-future yung makadepende kay pag-aralan yung ngayon. Kunaning attitude yung kay pamag-aral yung ngayon. At yun na kayong kay college, focus na kayo dapat for your future. Kasi kaya mag-aral kayo, yan yung susik. Edukasyon yung susik yung kahirapan. Binigyan din ni Vice Gov Delta na ang pagpapahalaga sa edukasyon ay pamumuhunan para sa mas matatag at mas magandang kinabukasan ng bawat Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. House-to-house rabies vaccination ng Kapitolyo umarangkada na sa bayan ng Minalin. Ako ay mayroong alagang aso na maganda. Isinagawa
Ginawa ng pamalaang panlalawigan ng Pampanga ang house-to-house rabies vaccination sa Barangay Santa Catalina sa bayan ng Minalin bilang bahagi ng paggunita sa Rabies Awareness Month ngayong Marso. Natin tapong libreng anti-rabies, kaya ni Puking Barangay Hall, idalayo po rin sese yung aso Kenny. Sa inisyatibo ni na Governor Lilia Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda, pinangunahan ng Provincial Veterinary Office ng Pampanga ang libreng pagbabakuna upang mas mailapit ang serbisyo sa mga residente. Ay magandang maraming masisave na buhay. Kasi pag nakagat ka ng aso, merong posibilidad na maano ka sa rabies. So malaking tulong itong ginawa nyo. Tinatayang nasa 200 aso at pusa ang target na mabakunahan sa naturang barangay upang maprotektahan laban sa rabies at maiwasan ang pagkalat nito sa komunidad. Bahagi ito ng Animal Rabies Prevention and Control Program ng Kapitolyo at saklaw nito ang libreng bakuna at dog population control sa iba't ibang munisipyo ng lalawigan. Patuloy pa rin ang pagbabakuna lalo na sa mga lugar na may naitalang active rabies cases. At ayon sa PVET, ang rabies vaccine na ito ay may bisa ng 1 taon, kaya inirerekomenda ang taunang pagbabakuna. Dahil target ng pamalang panlalawigan na mabakunahan ng hindi bababa sa 70% ng dog population upang makontrol ang rabies. Dakal po salamat, Gob. Dakalas salamat po kayo, Gob. Dakal po salamat ka rin pong man-injection na yaso. Pasalamat kayo po, di natang lapukit. Bakan tare po nga tao. Tas la po ka rin manginis po nga. Salamat po, Nanay. Para sa ligtas na komunidad, hinihikayat ang mga residente na babakunahan ang kanilang mga alagang hayop. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungkal. Babala mula sa DSWD Field Office 3, may kumakalat na peking text message na nag-aalok ng 3,000 pesos cash relief assistance. Ito ay scam at hindi konektado sa ahensya. Pinapayuhan ng publiko na huwag mag-click ng kahina-hinalang links at huwag magbigay ng personal o pinansyal na impormasyon. Hindi gumagamit ang DSWD ng random text blast o clickable links para sa ayuda. Kung nakatanggap ng ganitong mensahe, agad itong burahin at makipag-ugnayan lamang sa opisyal na DSWD channels para sa tamang impormasyon. Magkakaloob naman ang Beauty Derm Group, Contribute Foundation at Rotary Club of Balibago ng libreng full tank para sa 100 delivery riders at tricycle drivers bilang tulong sa kanilang pang-araw-araw na biyahe. Bukas ito sa mga aktibong riders at drivers basta may valid ID at proof. Magparehistro bukas, March 28 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon sa Beauty Derm Headquarters, first come first serve basis. Ang claiming naman ay bukas din, March 28 mula alas 4 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi sa Sea Oil Santo Domingo, Angeles City. Magpapatupad ng mas maikling operating hours ang SM City Pampanga, Robinson Star Mills at Marquee Mall kaugnay ng idineklarang National Energy Emergency. Kapag weekdays, 11 a.m. hanggang 9 p.m. lang. Pag weekends naman, alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Ipapatupad din ito sa iba pang branches sa Pampanga, kabilang ang SM City San Fernando Downtown, SM City Telebastagan, SM City Clark at Robinsons Angeles. Matatanda ang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order No. 110 noong March 25 na nagdedeklara ng State of National Energy Emergency dahil sa banta sa supply ng enerhiya dulot ng tensyon sa Middle East. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga. Kaluguran na ka.